welcome back to my Chakalog vlog. Wait lang. Maglagay muna tayo ng para maganda. So yan, welcome back to my Chakalog vlog. So for today's video, mag-unbox ako ng iPhone 13 Pro Max. So guys, kung bibili kayo ng iPhone, huwag kayo mag-expect na parang like yung parang mga ibang cellphone na like Oppo, Vivo, ganon. Pag bibili kayo, parang may headset na ata yun, diba? May headset or may mga free na accessories, ganon. Yung mga charger, ganon. Hindi. Yung gamit natin ngayon, pinag-vlog na camera is GoPro Hero 10. So yan gamit ko ngayon. So buksan na natin iPhone. Ito yung iPhone! Tada! LOL! So ayan. So buksan na natin. So ayan na. Ayan na siya. What the fuck? So yan, kunin na natin. Mas okay nga siya, walang ano eh, walang cover eh. So yan na. Ayun na siya. Ayan. Ayan yung iPhone 13 Pro Max. So yan yung itsura niya. So ayan. So yung camera niya, ganyan yung iPhone 13. So sa gitna din yung parang camera niya, nasa gitna. Ito yung on. Ito yung dito ka mag-on. Kapag i-open nyo siya dito. Ngayon. So yan, dito ka mag-open. Dito open. So dito yung volume. dito yung ano ba tawag dun? Yung parang i-off yung volume. Ay, may pin din pala to. Oo pala. Ito yung paglalagyan na ng SIM card. Tusok-tusok mo lang yung oblong-oblong dyan. Oblong ba yun? Basta ganun. Tapos ito, diba? Yan yung volume pahinaan. Yung volume, ito yung palakasan ng volume. So, ito, napansin nyo to, pwede siya i-ganyan, pwede siya i-ganyan. Kasi, ito, pwede, dito yung silent. Kung gusto nyo automatic silent nyo yung phone, yung iPhone. Sa iPhone lang ata to eh. Kung gusto nyo i-silent, dito siya. Diba? Kaso mabigat. Alam nyo ba, mabigat. So, i-open na natin. Dito. Open. Open. So, magpapakita yun siya Apple. And, sabi niya, hello. Kailangan sumagot ka ng hi. Pag di ka sumagot ng hi, hindi yan mag-open. Charot. Hindi pala no. So, ayan, ganito yung itsura niya. Ang ganda talaga. Ayun, itsura niya. Ito yung, minutes. Yeah. So, yung price nito, ewan ko lang sa iba ha. Basta ito. Naghahawak ng resibo ha. Baka sabihin nyo, scam. So, 74,990 pesos. So, napili kong kulay is graphite 128 gigabytes. Actually, nasa 80 plus lahat na gastos namin. Kasama na rin yung mga adapter. Kasi hindi siya free accessories kapag bibili kayo ng iPhone. Isa lang yung free niya, yung cable USB. Natuyuan ako ng laway. Next. Ito yung pin niyan. Siyempre, tutusok mo dun sa oblong-oblong yung sinasabi ko kanina. Ito yung pin niya. Pag maglalagay ka ng SIM card. Ayan. Tusok-tusok mo lang.
And ito lang yung free niya, guys. Ito lang. Yung cable. Oh, yung cable. Ito lang yung cable na free niya. Wala nang iba. So, may cable ka na. Pero wala ka pang adapter. O, diba? O, so yun. Ito lang yung free, ha? Ewan ko na lang sa iba kung meron. So, dito tayo sa USB-C adapter. So, yan. Yung adapter niya lang, binili na namin to. Separate siya. 2,280 pesos. Ano ba to? Hindi ko na maibalik. So, next, dito tayo sa AirPod. So, ito yung AirPod sa separate na rin nyo to. Binili na rin namin. Nasa 1,790 pesos. Ayan. Next tayo sa case niya. So, ito yung case niya. Ito, bumili na rin kami ng case. Oh, nilagay na ng sales boy yung finger holder. Oh, yun. Nilagay na nito kasi syempre pinalagay ko na rin. Yung price ng case natin is 1,500 pesos. So yan, hanggang dito na lang magtatapos ang ating unboxing iPhone 13 Pro Max. So yan, thank you. Kung bago ka lang sa aking channel, like this video and please subscribe. See you on my next video, guys. Bye!